Alright mga bay, so bago pumutok ang bagong taon, bago magputukan, gusto ko lang i-share sa inyo itong bagong natin. Update natin dito kay Sniper 155, yung mga accessories na bago natin sa kanya. So dahil December, month of the Waldas, so bumili na rin tayo ng mga ilang accessories sa kanya. Hindi naman kamahalan pero hindi, maganda pa rin naman ang kinalabasan. So, gusto ko ipakita sa inyo yung kung ano yung unti-unti kong ina-update dito sa kanya, ina-upgrade. So, ayan. So, unang-una itong carbon Lodi. So, hindi naman to original talaga na carbon. Para lang siyang sticker. Pero, maganda pa rin naman ang kinalabasan. No? Ayan. So, ito. Para medyo hindi magkaroon ng kalyo yung ating mga daliri. So, dito, ito. Ayan. So, ito, meron din itong screen protector, no? Para hindi magasgasan. So, meron tayong quad lock, push lock. So, minsan, no good to dahil nakakasira ng cellphone. Ayan, meron tayong handguard. Hindi mga kamahalan, pero maganda pa rin ang kinalabasan. Rhizoma, ano? Handle grip. Yan, ito, medyo pricey. Nabili ko to 1.4. Ito. Yan. So, yung muffler cover natin, carbon Lodi, replica lang. So, lubog pa rin, sticker lang. Yan. So, nami-maintain ko siya sa ganyang itsura. No? Madalang ko naman siyang gamitin. So, minsan, ginamit ko long drive. So, meron tayong top box. Ito, pinaglumaan to ng dati kong sniper ni yung 135 natin. Pero ito, binili ko to. Hindi ganun hindi 100% na talaga maaasahan mo to. Itong bracket na ito. So, meron akong alloy na top box. Pero mas pinili kong gamitin itong magaan lang na top box. Yung plastic lang. No? Ayan. So, yung chain cover natin, replica pa rin, carbon Lodi. Ayan. So, dito tayo sa sprocket natin. So, bagong kapit lang to. Kahapon ko lang kinabit. So, itong brand na to mga bay, hindi ako masyadong pamilyar pero tinignan ko yung kanyang feedback. Okay naman, maganda naman. So, ang size nito ay 48-15. Pero nung in-order ko to sa online, 13-48 teeth. 13 yung sa engine sprocket, yung sa rear naman ay 48. So, gusto kong i-try yung 15-48 kung anong magiging performance niya. I-update ko kayo, bigyan ko kayo ng tips kung maganda ba yung 15-48, no? So, well, based sa mga natin, mga katropa, mga ka-sniper, nag-o-offer naman sila na kung anong maganda talagang combination ng sprocket. So, talagang marami ang 14-48 talaga. No? Pero dahil meron tayong 15 teeth na engine sprocket, so itatry lang din natin kung maganda ba. Pagka hindi, ibabalik natin yung 14. No? Meron din akong 13. So, itatry ko rin yung 13-48 na sprocket. So, itong kadena na ito mga by Gold, hindi naman to familiar talaga. Hindi din siya o-ring type, no? Yan, pero may kita mo napakakapal ng hibla ng ito. Itong mga ganyan. So, looks matibay. Mukhang maaasahan naman. So, nabasa ko dun sa kanyang description, yung manual niya ay umaabot ito ng 200 miles. No, ang pinaka buhay ng kadenang to. Ayan. So, itong sprocket naman ay may tatak na MTSC, no? Ano, MTSC. So, hindi tayo familiar talaga. MTSC ba yan? MTSC pala. Ayan. So, yung kadena naman ay FK. FK yung tatak. Tignan natin. Ayan, FK. So, giving tips lang. So, na-order ko to sa online. Kakahalagang 1,200. So, set na yon. So, ang una kong hinahanap ay 14-48. So, nag-sold out yung 14-48. Ang natira na lang ay
1348. So bibili na lang tayo ng 14 ulit. Yung 14 na lang ang bibili natin. Ayan, so update lang ako mga bay. Gusto ko lang i-share sa inyo itong mga update natin dito kay Sniper 155 natin. Ayan, abangan nyo ang next na kwentuhan natin. Update sa combination sprocket. Okay? Right, peace sa inyo lahat. Happy New Year!